Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng tokwat baboy. Ayan mga kapudibit, at meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis ang kamay namin. Mga mo kayong kapampangan. Mga tana po. Opo, mga tana po. Ayan, magkasama na kami ni Bibi. Yes, Ay, at cheers. Ito naman. Siyempre, meron kaming maiwagang rice. Dala ko, te. Magagagas kaya. Ay, dala ko. Sorry po. Ano ko yung mic namin. Baka magasgas. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga damo. Thank you. Nakakabak na lang po. Unang kagat. Bulon na. Baknala. Here. Ayan. Sige, meron tayong singkamas na green. Ayan. Cheers. Sarap. Ang sarap. Ang sarap ulam, tsaka ang sarap pulutan. Gusto ko sa tokwat baboy, madaming celery. Ayan, celery, oh. Ang lutong ng Sige. Siyempre, fresh sila. Diba? Init, no?
Sobrang init ngayon. Ha? Sobra. Sarap mga putipis. Pulutan na. Mm-mm. Tapos meron ka malamig na malamig na malamig na malamig soft drinks. Ay, taray. Kala ko red sauce. Soft drinks na lang. Yeah. Mm-mm. Wag sabihin natin yung ano, title ng soft drinks. Kang mamaldak na mo. Mm-mm. Apoy kang malumbok na. Ayan, thank you so much po sa mga nanood na mga solo mukbang namin ni BPM. Mm-mm. Nabal? Yung masarap na nakain kong tawad baboy yung sa Tavern niya. Tavern publiko ya ba ita? Ang sarap doon, Tavern publiko. Saan yun? Sa Golangco? Sa Siran, ayan. Kung gusto niyo kumain ng mga magpo-food trip kayo, pumunta kayo doon. Tavern publiko. Masarap yung mga pagkain nila doon. Mm. Yung mga niluluto na lang pagkain, may mga twist na timpla nila. Sarap. Yung sizzling pusit, ang sarap, paborito. Tsaka yung tokwat baboy. Try nyo man. At saka yung mga coffee nila dun, sarap din pala. Kare-kare, sarap. Lahat, masarap. Try nyo man po. Kung papunta kayo ng San Roque Dao, bago kayo makakarating ng San Roque Dao, una nyo maaputan yung Tavern. Tsaka sobrang lamig. Lamig ng restaurant nila. Tsaka gwapo yung mga waiter dun, Dang. Ay, tara, punta na tayo. Ano pangalan? Tavern. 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 Publiko. Para maano natin yung nila. Foods. Ma-try natin yung pagkain nila. Na-try ko na nga lang. Na-try ko na lahat ng. Mm. Buli mo lamang akit kayo hindi ang waiter eh. Sila na lang tatikman natin. Kung Ikaw lang. kung sino yung masarap sa kanila. Unang subo para kay Valerie. Ganon na. Tsaka yung pancit canton, masarap.
Guys. Sala na masarap. Yo guys. Sayang. Para malinis na yung ano natin. Mesa. Ito pa. Alin? Ayun mo. Sarap. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapanood ng mga solo mukbang namin ni BBM, manood na po kayo. Siya mag-like and subscribe na din po. Siyempre, pakishare na din po yung aming mga video. Sa mga naghahanap kay BBM, ayan. Sa mga naghahanap sa akin sa video ni BBM, ayan, magkasama na po kami. Sa next mukbang, mag-shoutout po tayo. Ipunin pa po namin kayo. Pero siyempre, gusto ko pong i-shoutout sila. Tita Olivia, shoutout po kaya ka, Tito Mac. Tita Nelly, Tita Cynthia, nasa Dubai si Tita Cynthia. Tita, magdala ka kitang Dubai chocolate na, takman mo. Kitang manyaman chocolate ken, pandala mo kami na. Charot. At syempre, Ate Janet Lumiba, Loads Discarte, Nanay Babe Kaluya, Siya Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout kaya ka, and Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, and Garsalia family from Nueva Ecija. Yes. Shoutout po and we love you all. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. God bless po. Yes, makapudibis ati kami pun ana matokwa kay ini ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod po man. Thank you so much po. Ingat po kayo palalim ha.